Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Sa ating global COVID-19 update, 3.5 milyong katao na ang infected ng virus. 1.1 naman dito ay gumaling na. Samantalang sa Pilipinas, mahigit 9,000 na ang nahawa. China pananagutin daw ng US sa coronavirus outbreak. Libo-libong Russians tinamaan ngayon ng coronavirus. 3 barangay sa NCR top-notcher sa COVID-19 cases. Mambabatas, ipinaatras po sa PhilHealth ang pagtaas ng singil sa kontribusyon ng mga OFW. Hindi politika ang pagkakaaresto kay dating Senador Jinggoy ayon kay Mayor Zamora ng San Juan. Bago naman payagan makapag-operate muli, mga pogo sa bansa, dapat mo nang bayaran ang utang sa buwis na umabot na po ng 42 billion pesos. Pagkatapos naman po ng ECQ, dapat paghandaan ang dry run sa mga pampublikong sasakyan. Commission on Higher Education inilantad 80% daw po ng state universities and colleges sa bansa hindi handang mag-online classes. At oil price rollback ipatutupad po ngayong linggo. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Naniniwala ba kayo mga suki na o hindi na may ilang nasa pwesto na pinagkakakitaan po ang COVID-19 pandemic? Ulitin natin ang ating survey question mga kapatid. Naniniwala po ba kayo o hindi na may ilang nasa pwesto ngayon na pinagkakakitaan po ang COVID-19 pandemic? Magandang hapon po sa inyong lahat. Muli, ako po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating pangdaigdigang broadcast ng palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At ito po ay mapapanood po sa Pinoy Extreme Channel Television na nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa mahigit 1,000 iba't ibang cable companies nationwide. Hi! Ang kasama po natin tulad pa rin ng dati sa pagpapalipad ng ating programa, Broadcast Officer Earl Nico Dakame, under the supervision of our Creative Director Mark Anthony Reynoso and Operations Head Engineer Oliver Licop. Sa ating Pinoy Extreme Channel Studio, nandyan po sila Lawrence, si Val San Pedro, sila MJ, at ang buong Systems Operations Group natin ng Pinoy Extreme Channel. Siyempre, nandyan yung ating best friend, Direk Norman Castillo and Ronan Lopez. We are all systems go para sa ating public service for today. Ulitin na natin ang ating survey question mga kaibigan para makasali po kayo sa ating balitaktakan this afternoon. Naniniwala ba kayo o hindi na may ilang nasa pwesto po na pinagkakakitaan ang krisis, ang COVID-19 pandemic? Ano po sa tingin ninyo? Erwin Kammer, we're watching from Molino, Cavite. Esther Bosquit, yan. Bines is with us this afternoon. Good afternoon, Sir Errol, sabi ni Esther. Thank you, Esther. Mga taga-sugod Tiwalbay, maray na hapon tabi.
Sabi ni Esther, we're watching here from Antipolo City. Thank you. Marinang hapon tabi sa mga nasa Antipolo. Good afternoon to our friends in Antipolo City. Take care always, Ka Errol. Thank you. Opo, naniniwala po ako na may kurap po sa COVID pandemic. Ayan, sige, pag-uusapan po natin yan within our program. Samantala, kakausapin po natin in a while ang isa po sa ating matalinong tagapagtalastas patungkol po sa kaligtasan po ng mga commuters sapagkat pinag-uusapan na po ngayon ang post-pandemic dry run ng transportation. Ano ho? Sapagkat kung wala pong malinaw na kaayusan, Nick, kung wala pong malinaw na kaayusan, preparasyon, dito po sa pagpapanumbalik ng transportation system, especially sa Metro Manila. Ayan. Imagine kung ano po ang mangyayari. Say for example, lifted na po ang ECQ, GCQ come May 15, 2020. Nasa linya na po natin, former DOTR Assistant Secretary Elvira Medina. Ma'am LB, magandang hapon po. Magandang hapon sa inyo, Errol. At saka sa inyong tagapakinig at tagapanood. It's a pleasure to have you, Ma'am LB, this afternoon. Konting correction lang, It's okay, yeah. Kasi mas maganda siguro na ipakilala ako as the chairman of the National Center for Commuter Safety and Protection. National Para Center tama yung perspective natin. All right. Sige, next appearance mo, yan na yung sasabihin ko. Okay, thank you. I sit down corrected, Ma'am LB. So, nagbabalak na po ang gobyerno to have a dry run after pandemic nitong resumption ng public transportation sa mga na lockdown na ECQ. What's your wisdom about that? Okay, ang maganda dito, lalong naging maliwanag sa ating lahat yung kahalagahan ng ating commuters. Mm-hmm. Unang-una, 98% ng ating frontliners ay commuters. Yeah. At nakita natin nang noong ang mga commuters natin ay hindi makalabas, hindi makapagtrabaho, nag-flatline ang economy ng ating bansa. Yeah. Ganon kahalaga ang ating commuters. Kaya dapat pahalagahan ng lahat ng sektor ang ating mga commuters. Nakita natin sa ibang bansa, tulad ng Singapore, nakalagay dun sa kanilang mga public utility vehicles, give way to our workers. Mm-hmm. They are the most important resource of this country. Mm. Naging malinaw na malinaw yan nitong ating dinadanas na pandemic. Mm-mm. Ngayon, ang ilalabas na kautusan, inilabas na kautusan, by the way, Aba. oo, ay unti-unting paglabas ng ating mga workers at may karamtan na mga transportasyon. Ibig sabihin, hindi ito yung, hallelujah, ano na tayo piyesta, hindi po ganon. Opo. Take note Tayo na... po ay nasa controlled environment pa rin. And today is May 4. Ang tinitingnan natin posible 11 days. Yeah, the date is supposedly May 15, no? But we're not sure Okay. yet. Ngayon. It's 11 days to go. Tapos, Yes. Ma'am LB, alam ng lahat na wala pa tayong bakuna ngayon. Tama po yun. Kaya nga dapat na maging maingat tayong lahat. Mhm. Ngayon, ang nais ko nang ipaliwanag, marami po yung tumutulig sa new normal. Mm. At sinasabi nila discriminatory daw at so on. Pero ano po ba yung normal sa atin? Mm-mm. Yung po bang maruming hangin, basura na sa kapaligiran natin, Mm-mm. at siksikan na sasakyan, at ang traffic ay halos po hindi gumagalaw, yung po ba'y normal?
Kaya po itong papasukin natin ay ang tunay na normal. Mhm. That's what we call a real normal. Dahil nag-heal na po ang ating environment at lumilinis na po ang hinihinga nating hangin Mhm. at ang kapaligiran po natin ay nilinis at ang mga sasakyan ay kinokontrol para maging sigurado ang safety ng ating commuters. Meron po akong nakita nung nakaraang linggo Aha. na mayroong nag-komento sa programa yata ng isa sa mga kasama ninyo diyan sa inyong istasyon Mhm. na hindi sila payag at ang tingin nila ay discriminatory yung pagpili ng ating pamahalaan sa mga sasakyan na tatakbo. Unang-una po, matagal na po na in-encourage po, in-enganyo ng ating pamahalaan na mag-modernize. Natatandaan ko, 2015 pa po yan. Sinasabi na mag-consolidate, magsama sa isang cooperative, pero marami po ang ayaw at pinagpipilitan nila. Ang ibig po nila hanggang ngayon, at sa kinabukasan, Apo. sasakay tayo sa mga jeep na lagi tayong basa. Mhm. Pagka Umulan. po summer o tag-araw, basa tayo ng pawis. Mhm. Pagka umuulan, basa tayo sa ulan dahil walang mga bintana, walang binto. Mhm. Ang bubong po ay tumutulo. Ilang beses po ako nakasakay sa mga jeep na ang pangpigil po ng pangtulo sa bubong, nilalagyan po nila ng plastic glass Mhm. na galing sa mga fast food. Mhm. Yung po ba ang normal? Yung po ba ang dinedeserve ng ating commuters? Mhm. Yung po ba ang tamang trato sa Pilipino? Ma'am LB, what are you telling us right now? You are encouraging the government to implement daw the modernization program sa transportation. Tama po. Apo. At yung pong yung hindi lang modernization kundi yung consolidation at yung tamang uri ng ating sasakyan. Mhm. Ang sabi po doon sa nagsalita ay fake jeep daw yun. Ang jeep po ay generic yan. Pati yung word na jeepney po ay generic na ngayon. Mhm. Kung siya po ay pupunta sa Atlantic City, Mhm. ang mga jeep, nakalagay po doon, your jeepney arrives doon sa isang oras na ibinibigay nila. Pag sumakay kayo doon, makikita mo, Mhm. parang minibus. Mhm. Pero ang tawag po nila doon, jeepney. Mhm. Kaya po ang salitang jeepney, hindi po natin pag-aari. Mhm. Hindi po tayo ang may karapatan na magbigay ng itsura ng tatawaging jeep. Mhm. Kasi may mga tao po na akala nila kung sila ay leader, Mhm. sila nang may karapatan magbigay ng description. Mhm. Ang katotohanan po, meron po tayong DTI, Product Standardization Committee. Mhm. Yan po ang nagbibigay ng permiso para makatlakad o mai-apply ng prangkisa ang mga sasakyan. So in short, Anong Ma'am uri? Ma'am LB, in short, this is a perfect time for the government to really implement in full Tama po. the POV modernization sapagkat ito na nakita na po natin that by really stopping the travel, the movement of those dilapidated vehicles, we enjoy clean air. Tama po yun. At saka, ang isa pa, once and for all, ipakita natin na tayong mga Pilipino, taas noo. Meron tayong dignidad. Mhm. May dignidad ba yung bibigyan ka ng sasakyan
na halos lumaglag na ang istribo. At nakikita niyo naman po, meron tinatawag tayo na intravenous jeep. Mm. Kasi po yung tubig nakakabit sa gilid ng side mirror at Papunta sa radiator. diretso sa radiator. Intravenous. Na yun ang tinatawag nating intravenous. Pagka po ganon, Oo. kahit po totoong tao, pagka nilagyan kang intravenous, ang second step niyan, ICU ka na. Opo. Yun po We yun get your po ay point. simbolo ng pagtanggap nila na may sakit na yung sasakyan. I guess everybody will agree that we all deserve clean air and convenient transportation system. Yan po ang tunay na normal. Mhm. Ito yung pagkakataon na gawin na yan. Tulad po nung pag-usap namin ni Chairman Jojo Garcia na gawing showcase Mhm. ng tunay na normal ang EDSA. Mhm. Lilinisin ng EDSA, iyasasaayos, at lalagyan ng tunay na mga lanes. At nang maipatupad po natin yung tunay na orderly Mhm. society. Opo. Pagkakataon na natin ngayon kasi almost zero tayo sa lansangan. Yeah. Natatandaan mo siguro, Sir Errol, Opo. matagal na tayo nag-uusap na ang tagline ng NCCSPI Mhm. ay ang lansangan ang salamin ng bayan. Wow. Kung ano ang lansangan, ganoon na ang bayan. Mhm. Yan ang uri Agree. ng bayan natin na magigisnan ngayon yung nasa ayos na bayan. Agree. Magsisimula yan sa itsura ng ating mga lansangan. Opo. Mhm. Okay, so sabi nyo nga po 2015 pa dapat ito. Ibig sabihin long overdue ang implementation. Dapat ipatupad na ng gobyerno. Wala nang maraming debate. It's now a law. Batas yan. Nga lang, baka magkaroon na naman ng apprehension that the implementation ay like those apprehensions na ito nangyayari sa ayuda ng gobyerno na parang nagkakapilian, may ganyang pananaw ang ating mga kababayan. Paano dapat, Ma'am LB? Dito naman kasi, dahil sa matagal na yan, Apo. nagkaroon nung una ng medyo problema. Apo. Pero unti-unti naman, katulad ng ibang programa, Apo. na isang sa ayos, kung nakikita na Hello? Teka, nawala yung signal natin. Kausap po natin si Ma'am LV Medina, ang chairperson po ng Center for the National Commuter Safety. Balikan natin. Ma'am LV, sorry po, naputol tayo. Apo. So, anyway, ang sinasabi ko, Apo. marami tayong naging programa at ngayon meron pa rin programa Yeah. sa field ng modernization. Yes. Na sa una ay nagkakaroon ng problema, Yeah. ngunit na isasaayos po yan. Tama po. Kaya nakikita po natin kung saan nandun ang nagiging loophole at yun po ay naisasaayos naman. Mhm. Actually, ngayon po, mabilis-bilis na yung implementation. Kaya nga lang nagkaroon tayo ng COVID. Apo. Alam naman ninyo na kahit kami ay volunteer organization, kami po ay nagpupunta sa mga lugar tulad ng Cagayan, Mhm. Isabela, sa Quezon, Mhm. umabot po kami para ipaliwanag Apo. kung anong ibig sabihin nito. At saka sana po, maintindihan din ng ating mga nagsasabi na ito ay discriminatory. Kami po, ang NCCSPI ay nakisama dun sa programa ni Yusek Orbus na We Journey as One. Mhm. Ngayon po ay nagsiservice po kami, free shuttle sa ating pong mga frontliners mula sa mga hotel Mhm. papunta po sa mga ospital. At pinipick up po namin yung lumalabas na pauwi doon sa mga hotel, pabalik po sa kanilang mga hotel. Napakaganda. Apo. Yan po ay ginagawa na for East Avenue and PGH.
Kami po yung nagpapasalamat, Ma'am Elvie, sa special project pong yan. At sana ay dumami pa ho ang medyo gagawa ng katulad niyan sapagkat right now ay modern hero natin yung mga frontliners, especially the medical health workers. At saka, Sir Errol, sana tulungan mo kami maipaliwanag sa ating mga kababayan na ang real normal ay itong papasukan natin. Mhm. Yung iniiwan natin ay hindi normal. Ito ang bagay na sinasabi natin na we have long deserved it. Mhm. Ito yung real normal. Opo. Ito yung despite the risk of the fate, parang risking our lives because of the virus, meron talagang positive effect siya, especially sa environment. Napakarami pang bagay na if we just learn how to appreciate some good things during this crisis, makikita po natin at yung mga pagkakataon na ma-reassess po natin yung ating mga situation. So, the other day, Ma'am Elvie, may Opo. advocacy na si Senator Bongo na balik probinsya. Apo. Aha, Ano po ang dating sa inyo ng balik probinsyang yan? Kasi obviously, ang Metro Manila is too much congested. Alam po ninyo, kailangan itama ang proseso niyan. Aha. Alam naman po ninyo na ako'y 3 taon nakasama ni Dr. Juan Clavier Apo. sa International Institute of Rural Reconstruction na ako po'y naging technical assistant niya. Ang kailangan po ay maiayos yan sapagkat nagkaroon na po ng maraming programa ng balik probinsya. Apo. Marami pong nagiging problema dahil sa pagdating doon sa probinsya ay hindi po nagkakaroon ng hanap buhay Yeah. ang mga kababayan natin. Mm-mm. Pangalawa po ngayon, merong mga taga-probinsya na hindi na gustong magtrabaho Mhm. dahil binibigyan po ng sustento ng gobyerno na bawat anak ay may 2,000 isang buwan. Nang tawag ay for peace. Ayan, oo. Oo. Yeah. So, ang nangyayari po niyan, hindi na kailangan magtrabaho. Ang ginagawa na lang, nagtotongit at Nako. nagbibingo maghapon. Nako po. Mm. Kaya, ang panawagan po natin is iayos ang pagpapatupad. Ang plano ay kailangan na kompleto, yung tinatawag na full cycle production. Apo, it's a holistic program. Kasi Apo. ako man, kung ako'y farmer o nandito ako sa Maynila, Apo. nakikita ko yung nangyayari sa mga farmers Yeah. na naitatapon lang ang kanilang gulay, Mm. ang mga produkto, Mm-mm. yung balot nagiging sisiw. Ako po. Madi-discourage nga. Madi-disappoint na ako. Oo. Kasi po, ang problema, tinuturuan po natin silang mag-produce, pero wala pong tinatawag na post-harvest facilities. Mm. Ang post-harvest facilities po ay matutulungan sila ng proper storage Yeah. para ito ay tumagal, pwede din pong maging manufacturing o i-allocate ang kanilang mga produce para ito ay maging tunay na pera. Opo. Para umikot o magkaroon ng tunay na cycle yung kanilang pagtatanim. Yeah, but well, yung balik probinsya, tulad po ng sabi ninyo, sinubukan na ng ilan noon pa. Nga lang, hindi nagtatagumpay basta-basta dahil for the lack of so many things like Tama po. nabigyan ng pamasahe, nakauwi, pagdating dun walang opportunity to earn a living, wala naman yung iba na sariling lupa para sakahin. So this time, I think nakita naman na ng mga nasa pwesto na they have to fill in those gaps. Otherwise, maulit lamang. Pero may model na pong nag-succeed. Oh. Yung pong tinatawag na homestead, ni President Magsaysay nung araw. What is that? Sorry. Oh. Mm-mm. Ginawa po niya ay yung mga lupa ng gobyerno na hindi nagagamit, Mm-mm. ay binigyan po niya ng tinatawag na homestead, yung mga tao. Okay. Na kung ikaw ay lilipat, bibigyan kita ng ilang hektarya, bibigyan ko ang pamilya mo ng pera para makapagtayo ng bahay,
para makapagsimula at bibigyan ka ng allowance na tama lang hanggang sa Makatayo ka na. Simula makapag-ani ka na. ka. Wow. Oh May yeah. tinatawag silang cash craft na ilang araw lang nagkakaroon na ng tulad ng Ani. kangkong, Yeah. ng kamote, ilang araw lang Gulay. yan. Oo. Meron silang tinatawag na median crop na katulad ng pinya Mm. na I think 45 days ay maayos na, meron ng ani, meron namang papaya na 5 years, merong nyog na mas matagal. So, ganun. Dito sa Hindi pinag-uusapan siya, natin, Tita and LB, then- Ma'am LB, ano ito agricultural activity. So, malaki ang gagampanang papel ni Secretary Dar. Tama. Pero hindi naman kailangan na agriculture lang. Tama po. Kasi kung mabibigyan nila ng post-harvest, Mm-mm. yung lahat ng nagiging produkto ng agrikultura ay mailalagay po sa manufacturing. Mm-mm. So yan po ay pwedeng dalhin sa Manila Yeah. or katulad po nung dati, yung mga gulay, binablast freeze po namin yan Apo. at ito ay naibebenta sa labas ng bayan. Ayun. So, yan po yung tinatawag na full cycle production. Kasi po, may mga ilang gobyerno tayo o pamahalaan na ang tinuro po sa taong bayan ay extraction. Ano yung makukuha ko sa gobyerno? Ano yung hihiging ko sa gobyerno? Meron naman pong mga politiko na sinakyan yan para maging Political machinery. nakakapit lang sa kanila yung mga Yeah, tao yeah. para sa boto. Ayun. Yeah, So, yun sinasabi. po yung maraming mga problema na kakaharapin ng balik probinsya. Sana yung mga Kailangan pala, Tita LB, Ma'am LB, sana yung mga 4Ps beneficiaries sa Metro Manila, i-capitalize na yan ng gobyerno to make them more productive by introducing real livelihood, sustainable livelihood. Isa po dun sa ginawa ng, kasi si President Magsaysay po, kinuha po niya ang PRRM na maging kaagapay. Apo. Ang PRRM po ay isa sa mga organisasyon under sa IIRR Aha. na kung saan kami nagtrabaho. Okay. Isa po dun sa kanilang inilabas ng PRRM is cottage industry. Mm. Sa sarili mong pamamahay, pwede kang mag-produce. Mm-mm. Tingnan po ninyo yung mga local production ng mga abaka Mhm. sa Bicol Mm-mm. o sa Cebu. Mm-mm. Hindi na kailangan umalis ng bahay si nanay para kumita. Habang nasa eskwela ang anak, abala siya sa cottage industry. Maganda naman at I think yesterday or the other day, may statement ang Agriculture Secretary that there's really a need to reinvigorate the agriculture industry. Sabi ko, abay, sana wag lang salita, no? Dapat lagyan na yan ng mas malinaw na programa, konkretong programa. Kaya lang, ang napapansin ko po, yung agriculture niya, hindi dinudugtungan ng manufacturing. Kailangan may tinatawag na post-harvest. Mm-mm. Kahit po yan sa fisheries, kailangan may post-harvest. Apo. So, meron pong dapat gawin para yan ay ma-allocate dun sa local requirement nila ng food sustenance. Merong ma-allocate para sa loob ng bansa, maipadala sa Metro Manila o kung saan man. Apo. At portion of it can be exported. Sana itong lahat ng pinag-uusapan natin, Ma'am LB, maisama po ito sa recovery plan ng gobyerno kasi ako, even nasa stage pa tayo ng ACQ, nakatingin po ako doon sa recovery stage na eh. Tayo po mga nag-iisip ng after lockdown, what will be our situation? Actually, pinag-usapan po namin noon ni Secretary Anyo yan. Opo. Anong pwedeng gawin during the lockdown? Mm-mm. Kaya po nakita niyo, nagkaroon ng massive na sariling paggawa ng mga mask. Mm-mm.
Kasi ang recommendation ko po noon ay imbis na magbibigay lang tayo ng dole out, kailangan matuto ang ating Tama mga kababayan na pagtrabahuhan. Tama po. Para hindi sabi nga, if you give a fish a man, it's gonna eat for one day. Ayun. Hello? Hello? Naputol ulit. Sige. I think we had sufficient information and wisdom from Ma'am LB. Balikin natin one last try. One last moment. Okay. Ma'am LB, alright. So, sinimulan natin yung ating discussion this afternoon doon sa resumption ng transport sector after the lockdown. Ano po? So, ang isa sa mga recommendation namin go ahead. is limited access muna. Okay. And then, kasi alam naman ng gobyerno kung ano yung high yield ating mga establishment. Opo. So, karamihan sa nagtatrabaho dyan sa mga high yield establishment Yeah. can afford the better kinds of vehicle. Yeah. So, ang recommendation po namin is yung mga taxi na company-owned and fleet managed by companies. Yun ang ibigyan ng priority. Para, kasi unang-una, mas madali silang sumunod sa regulation. Right. Madali silang makita kung sila ay nagkakamali. Yeah. At syempre, kung yan ay na-under a company, mayroong mga owners yan na hindi papayag na masira yung pangalan ng kanilang taxi. Ganon din naman po yung Grab. Ano po yung reaction ni Secretary Anyo, ma'am? Hindi po. Kay Secretary Tugade po. Tugade, sorry. Tugade. Si Yusek Mark De Leon, Apo. binigyan na po nila kami ng guidelines. Like for example, kailangang mayroong app. Ibig sabihin, hindi ka na sa kalye maghihintay because we don't want too many people on the road. Right. So, yung pong mga taxi, katulad itong mga company-owned taxi, Apo. nalaman ko po meron na rin silang app. Very good. Very So, good. pwede mo na silang i-text or pwede ka mag-log on sa kanilang app. Nasusunduin ka na. Tulad din ang ginagawa ng Grab. Tama po. Pangalawa po, kailangan meron na silang automatic fare system. Ayun, tama. In other words, cashless. All right. So, yun yung and then of course, yung distancing, limited occupancy, Apo. and then merong acetate between the driver and the passengers. Ayan, opo. And then the driver must wear their protective mask, and then may hand sanitizer sila. Apo. Pero pinadagdagan po namin na kailangan yung mga pinto kailangan merong mat na with bleach or disinfectant. Ayan, all right. So yun yung mga namin. recommendations. And then, lahat po ng kanilang kasabay sa sasakyan at kung sino yung driver, pwede po naming ma-access. Malalaman po, madali pong matrace. Meron din po kaming kinakausap ngayon na pwedeng ilagay din sa mga bus para kung sila ay mag-avail ng cashless o yung route, makikita nila. So, pagsakay po nila doon, mamomonitor po namin kung sino-sino yung naging mga kasabay. Very good, very good. So that if something wrong happened, they madaling matrace back. Opo, yan po ay ginagawa namin bilang volunteer organization lang. We congratulate you for your effort, Ma'am LB. Napakahalaga po niyan para sa ating bayan. Thank you, Ma'am LB, for all those informations and wisdom this afternoon. Maraming salamat po and good luck. At maraming salamat din po sa pagtawag ninyo. Alam kong busy-busy din kayo sa pagtulong dyan sa inyo sa Baguio. Thank you, Ma'am. Thank you very much. Kaibigan, Ma'am LB Medina, ang chairperson po and founder ng National Center for Commuter Safety dito po sa ating bansa. Sa pagbabalik po ng ating palatuntunan, pag-usapan po natin ang binabalak po na recovery plan
ang binabalangkas na recovery plan ng gobyerno, bakit tila daw yung agriculture sector na dapat ay nagtitiyak ng ating supply ng pagkain ay tila hindi pa napag-uusapan? Sa pagbabalik ng ating programang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol na kami sa Kamaong Asero. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.